So what's WhatsApp sa mga kahombre ko diyan, makagago WhatsApp Mayroon naman niya pala to. At siyempre, mga kahombre ko alam niyo na. Today is the day na tatapusin na natin ang ating second na weekly dose of entertainment natin, okay? So ngayon, mga boss, napakalupit ng issue na to. Ang ito ay mula sa Grace Family episode number 11 na pinamagatang Tulfo. Abangan natin. Tingnan natin sino pinaka-bobo, pinaka-tanga dito, mga boss. Tingnan natin. <laughs> So, ito yung previously, no? Uh, hindi na natin to kay para panuuren. So, dito, si Merck, pumunta siya sa DSWD, mga boss. Naguguluhan na kasi ako. Kaya nag na ako na pumunta sa DSWD. Okay. Para magtanong kung sino ba talaga ang may karapatan kayo. Dito, mga boss, umikot-ikot lang yung argument nila. Alam mo Merk, sinabi ko na to sa iyo. 7 years old and below, talagang automatic na sa babae Mapapapunta yung anak. Maliban na lang kung adik yung ina, walang trabaho, pero after pa rin nun kailangan pa rin i-consider yung magulang ng ina, so yung mga lolo't lola. Isipin mo 'yun, pangatlo lang ikaw sa <laughs> sa option, 'di ba, ng pamilya ng bata. So, kahit pa dito paulit-ulit si Merk, may pera ako, may mga negosyo ako, it doesn't matter. Wala pong kinalaman yung pera, sabi na nga ng DSWD. So, grabe mga boss to think na akala natin ganun-ganun lang siya, no? Yung pala mahirap din pala talaga tong mga ganito. Plus, 20% daw ng kita ni Merck dapat mabibigay sa bata. Wow. So at least meron din talaga tayong natutunan sa episode na to. Coming from the DSWD. Dito kasama niya itong best friend niya si Lawrence, no? Dito ko medyo kinakabahan ako sa tao na to kasi si Lawrence ay against. Sa tingin ko si Lawrence yung tipo ng tao na mas bobo pa siya sa bobo. Dakilang bobo tong tao na to. Iba yung iba yung perspective niya sa buhay kasi nga mga boss, wala naman siyang pamilya. Wala naman siyang anak. Single siya, bata pa siya. Kaya siguro ganito yung way of thinking niya, no? So dito, mapapansin nyo, eto yung hindi magandang part sa tingin ko. Pero yun ka, wala. Mahal talaga siya Pero tingnan, may laban tayo. Feeling ko may laban pa tayo. Yun nga, kailangan natin talaga ng ano, ng lawyer na magaling talaga. Lawrence, wala kayong laban. Walang laban si Merk dyan. Kasi una sa lahat, hindi naman adik si Pam. Pangalawa, meron din naman kaya si Pam. Pangatlo, may trabaho naman si Pam. So wala kayong laban dyan, mga boss. Merk, napakatanga mo rin naman. Ano, to think na hindi ka nagtatanong sa akin. Dapat sa akin ka nalang tumawag. Hindi sa bobong to. Nagsiyang ka lang ng oras dito eh. Wala ka magagawa, Merk sa sitwasyon na to kasi hindi na wala dun sa pinagsasabi ng DSWD yung si Pam sa, sa negativity ha hindi mo makukuha si Wolf Merck sure yan 100% hindi mo siya talaga makukuha napakalabo imposible eh. ang sabi ni Kuya MG sa akin tinawagan uh, niya ito. na pro yung video tinuturo mo daw ako mag-cheat at hindi daw maganda yun kasi hindi pa daw ako single <laughs> di ba lagi ko sila sabi sa iyo. Pag hindi mo naman pinahal yung tao, hindi ko hindi mo considered as cheat. Napakatanga po ng logic ni Lawrence dito. Makikita niyo na kapag ka daw hindi mo minahal yung babae, ibig sabihin hindi ka nag-cheat. Tanga ka ba? So anong ibig sabihin nun sa iyo? Kumbaga, ang mga babae is gagamit-gamitin lang. Is that the right thing for you? Yun ba 'yon? Wala wala ka bang nanay, Lawrence? Wala ka bang um, kapatid or pinsan? Okay lang sa iyo parang bayaran ko yung babae tapos alis na ako o oh, hindi hindi ko pa rin niloko yung asawa ko or yung partner ko kasi hindi naman kita mahal eh. Napakatanga naman ng logic mo, Lorenz. Ako kasi mga ka-hombre ko. Kita nyo naman, dami naging issue sa akin. Pero never ako na issue na ng babae or something like this kasi hindi talaga ako naniniwala sa ganito. Una sa lahat, mas okay sa akin na makipaghiwalay ako, kunwari lang, example, sa partner ko. Tapos, saka ako humanap ng iba. Okay yon Mas okay yon kesa sa ongoing yung relationship tapos lolokohin ko yung partner ko. Lolokohin ko yung mga anak ko, lolo ko ko rin yung sarili ko para unta nga. Ah. Alam niyo, hindi naman na tayo bata to play this type of game. Hindi na to laro eh, kumbaga buhay na to. So kung ayaw mo na talaga, wag ka na yung Ano sige, laro hindi ganun, man. Hiwalayan mo yung asawa mo. Ayusin mo yung anak mo. Make sure na okay yung anak mo. Make sure na napoprovide mo yung gusto niya. Tapos saka mo isipin na mambabae. Pwede na yun. Kasi good as single ka na nun. Basta may maganda kayong ending ng asawa mo. naging responsible kang ama. O dun ka. Infinite na babae kung gusto mo. Pero ngayon, man. Siyempre may pananagutan ka sa Diyos. No? Sa ganap mo na to. Partida na itong Lawrence na to. Christian pa to. Tapos ganito siya mag-isip. This is crazy. Pag daw ko mausap ka ng iba, cheat na rin. Yes! Para sa akin, cheat na yon. Kapag nag start ka na, na kumausap ka na ng ibang babae, alam mo yon, nang wala namang motibo. Hindi, not for business, not for anything else. Wala na. Ibig sabihin, niloloko muna yung asawa mo kasi nakikipagkilala ka na, nakikipaglandian ka na. Doon naman, everything starts there. E, Doon pa lang, maling-mali na po ang logic nito si Lawrence. Sobrang mali na. Kasi tinuturoan daw ako babae ni Lawrence. Pero para sa hindi nyo lang siya na naiintindihan. Hindi nyo ako sinakikita kung paano ako sa likod ng camera. Dito mga boss, nakikita nyo na si Merk ay nadadala na talaga ng kanyang emotions. Dahil talagang may, mukhang may pinagdadaanan siya talaga na matindi. No? Pero para sa akin Merk ako ang iyong kausapin. Ako ang tawagan mo, wag si Lawrence. Kung gusto mo talaga na magandang payo, pumunta ka sa bahay ko, mag-usap tayo. Ako bahala ma makipag-usap sa'yo. Ako bahala sa'yo. Pero yan si Lawrence, huwag mo na yan asahan, Merk. Kasi kupal talaga yung movement ng tao na yan, no? Sa halip na mapaayos ang iyong pamilya, mas lalo pang mapapasama dahil sa nangyayari na to sa'yo. Pero alam ko na hindi rin yun sagot yung pambababae. Kaya nga hindi ta talaga, lores, usap hindi lang talaga. Kahit usap hindi pa rin. Ito, makakalimutan niya yung problema niya. Bakit? Sobrang friendly kaya nito. Itong gantung klase ng babae, ito yung mga type na type niya. Tanga mo, Tanga mo naman, naman Lorenz. Kita nyo na mga boss, para lang pong droga 'yan. Panandali ang mawawala yung stress, yung problema mo, pero pag nawala na ang tama, babalik mas lalong malala kasi nadagdagan mo na yung problema mo. Ganun Ay, lang 'yon. 'Di ba? Kaya nga sinasabi ko, masama 'yan. Kung gusto niya talaga na eto payo ko sa sa mga tao, hindi lang kay Mark. Sa mga taong tulad ko, nakasal na, may asawa, may pamilya. Eto, suggestion ko. Gusto mo mambabae, babae, no? Gusto mong, gusto mong maloko sa asawa mo. Pwede yan. Basta makipag-usap ka sa asawa mo, makipaghiwalay ka ng ayos, una kasuhin mong mga anak mo monthly, make sure na yung 20% na sinasabi ng DSWD sa sweldo mo kaya mong i-provide sa anak mo. Tapos make sure na alam ng asawa mo na hiwalay na talaga kayo, na mabababae ka na, maghahanap ka na ng ibang partner. Jan, papalakpakan pa kita. Because that's the right thing. Makipaghiwalay kayo ng ayos. Huwag yung ganito, naloloko niyo yung asawa niyo, anak niyo, at sarili niyo. Huwag ganito, man. Bullshit. Ito yung pinakapangit para sa akin. Kasan na kasi ako eh? Pag nakita ni Pam or napanood to, pwede niya akong kasuhan kahit anong oras. Tama! Pero syempre, dahil best friend ko nga si Lawrence, hinahayaan ko na lang siya mag-enjoy. Kasi kahit papano, pagkasama ko siya, nakakalimutan ko rin yung problema ko. Oh okay. Hello? Ito na. Hello? Nakakainis naman to si Mer. May pagtago pa sa kubot, kinikilig agad. Kaibigan pa lang nire-reto ko sa'yo, kinikilig ka na. Grabe ah, mga boss. Napakatanga nito mga <laughs> to. Para silang, yung galawan talaga ni Lawrence sakto sa kanya. Wala siyang asawa, wala siyang anak. Tama naman to kung si Lawrence lang. Ayon sa si mga puro na lang chick. Eh, bigyan lang naman binibigay ko. Makakausap. Hindi kailangan na makausap, Lawrence. Hindi, hindi ganun yun. Ayan o, no, That... tulad niya. May anak siya, di ba? Iba na kasi yung buhay ni Merck. dito, ginalagala niya si Wolf. Nagkonti silang banding. Tapos, biglang merong gantong ganap. Mga boss! Ugh, eto na. So ito yung tatay ni Pam, no? Napakabait ng tatay ni Pam mga boss. He is very nice. Pero in this case, alam niya sa tatolang medyo naawa din ako kay Pam, may sobrang stress na din yung tao eh, alam nyo 'yun. Although may mga mali din siya, pero tangina, medyo stressful din to. Nagulat ako nung merong biglang malakas na sa pinto. Akala ko kung ano na nangyari kay Wolf. Tapos yung bubuksan ko na, biglang pumasok si Pam. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko. Gusto ko siyang yakapin, gusto ko siyang halikan. Dapat Pero, ginawa, ginawa mo ko, na, -gina na -gina lang, Merk. Tapos nagulat ako, bigla niya akong sinampal. Oh! Ito yung kauna-unahan na sinampal niya ako sa Oh! Grabe oh, yun! Oh. God damn, nasampal siya. Saan ako? Diyan na. Doon ka Magbaka Huwag ba kami dyan, tayo? Huwag ba kong tali dyan? Doon ka! Okay. Paano ba yung free channel? Bago nangyari sa inyo? At uh, ikakagay no, mga oras na to, Damn. hindi ko alam kung ano mararamdaman to. Kasi alam ko, kaya siya nagpunta rito para kuhaan si Wolf. Siyempre naman. Grabe to. Kasi, siyempre, wala nang choice si Pam kung di kuhanin talaga si Wolf. Dahil siyempre, siya yung nanay. Tapos, medyo nasiraan din siya ni Mark, ano? So, Grabe, man. Gumulo ng gumulo yung sitwasyon. Hindi ko lang alam kung ano masasabi ni B at ni B dito, ah, kami ah, rito pa. Ay yung si Wolf. Kasi si Pam din, broken family. Si Merck, broken family. Kung merong nakakaalam ng sitwasyon ng pagiging broken family, si Pam at si Merck. Because galing sila sa broken family. Grabe to, man. Nakakalungkot din talaga yan. Kinuha talaga, oh. You oh. know, sinakay talaga, oh. Ito yung nanay ni Merck, si tita. Di nala talaga yung gamit, boss. Damn. Ah, sumama rin yung nanay ni Mark. At least, kung kasama yung nanay ni Mark, for sure, meron ding ibang pwede pang mangyari, di ba? Kung sinama yung nanay ni Mark, pwede silang makapag-usap ng ayos, no? Siyempre, sobrang bait ng nanay ni Mark, eh. Kasi, nabalitaan ko, nagpunta daw dito si Pam, at kinuha si Walt. Bon. Bukod doon, sinaktan niya pa yung best friend ko. No? Pala hindi niya na nga inaalagaan si Wolf, nagawa niya pang kunin dito. Hindi pa nakontento, sinama pa yung mama ni Murk para gawing katulong. Kailangan, kailangan. Wala tayong choice. So yun na yun. Sa nakikita ko dito mga boss, sobrang nagiging kupal na po ni Lawrence as you guys can see. Sobrang kupal na si Lawrence at sobrang kakaiba na talaga yung kademonyohan na pinapasok niya sa utak ni Murk. Pero again, eto si Pam, uh, nakita niyo naman na she stood up her ground. Wala tayong magagawa nasa batas talaga yan. So alam ng lahat yan. Talagang kay Pam, mapapapunta yung anak nila kahit anong mangyari. So, wala na mga boss. Hanggang dito na lang. Medyo seryoso to. So, hindi tayo, ayoko magbigay ng tangamometer kasi parang hindi pa ganun katanga si Lawrence Fortis. Anyway, yun lang mga boss. Walang. Good fucking vibes. I hope you enjoyed it.